Mga friends, ito ang inyong kaibigan, Kailian Kapagyan, Gilbert Fernandez. Ako po ang founder ng Asingan Chess Club at ako po ay 3-time champion ng Asingan Municipal Meet 1976, 77, 78. At ang aking po layunin ay i-organize, i-develop, i-train ang ating mga kabataan. So nakikita nyo ngayon si Mihalex Bidonio from Sanchez. So ito po ay 14 years old yata, kalaban po niya. Kalaro po niya ay si Maestro, Rafi yata si Maestro from Bubunan Elementary School. So yan po ang position nila. So every Sabado po, meron po tayong actual play para po ma-expose sila, mawala yung kaba nila, magkaroon sila ng confidence. So maliban po sa mga theory na tinuturo ko sa kanila, theory about chess. So yan po, tingnan nyo po yung position kung sino nanalo.